Hello, what's up mga kamiks? Narito na naman po ako para bigyang pansin ang isa nating subscriber na nagpapatanong kung mayroon nga bang crawler tractor dito sa Bicol. At ayun nga, idamay ko na rin po ito si Mansor Bagunda. Nagpapatanong kung saan ang location ng pinagbibilahan ng hand tractor. Dito po ito mga kamik sa Naga City. At si Generosito naman para sa iyo ang video ito kung meron nga ba talagang crawler tractor dito sa Bicol sa Naga City. So malalaman po natin mamaya kasi naka-duty pa ako ngayon. Medyo busy pa kami ngayon at mamaya siguro pagtatanong-tanongin ko. Pero sa nalalaman ko mga kamiks, sa idea ko lang, parang wala pa po akong nakikita ditong mga crawler tractor. Pero mamaya, tanongin ko po. So ang crawler tractor kasi yun ang ginagamit sa yung mga malalawak na mga sakahan. Kasi yun ang kadalasan ginagamit ito sa India at sa Pakistan. Ayan po mga kamiks, palabas na po tayo mga kamiks. Ayan. Punta na po tayo sa ating motorcycle vehicle. Ayan mga kamiks. Tapos ito na po. Ayan. Maya-maya lang po mga kamiks at di po ako makapag-video habang nagbabiyahe po tayo. So andito na po tayo mga kamiks. Halos napaglibot na natin ang mga tindahan ng mga hand tractor dito sa Naga City. Wala po talaga silang crawler tractor na tinatawag. Ito pong andito po harvester po ito mga kamiks. Ang tinda nila is harvester. Sa katunayan po, yung may-ari hindi talaga alam kung ano ang itsura ng crawler tractor. Tinatanong pa nga ako kung anong itsura noon. So it means talaga mga kamiks, wala po talagang, hindi pa sa kanila pamilyar ang crawler tractor. At sa iyo Mr. Hiner Rosindo, talagang sa iyong mga tanong ay wala po talagang crawler tractor dito sa Naga City sa Bicol. Ewan ko po sa ibang mga lugar dito sa Bicol, gaya ng sa Legazpi at saka sa Iriga. Iwan ko lang kung meron na sila nito. Pero dito sa Naga City sa Bicol, wala po. So kung nagustuhan nyo po ang video ito, huwag nyo pong kalimutang i-like. At kung may mga request po kayo mga kamiks, huwag nyo pong kalimutang i-comment down below para magawa natin ang video kahit medyo mahirap po. Huwag nyo rin pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at pindutin na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod video. Thank you po.